Ang tanging ipinagtataka lang ni Roble noong mga oras na yon ay ang kakayahan ng dating dato na gamitin ang kalis na yon sa pagpatay ng serpenteng kumakain ng buwan. Maaaring pinahintulutan ito ng Panginoon na gamitin ang kapangyarihan ng kalis, kaya nagawa nitong mapaslang ang serpenteng kanyang kalaban. Nang matapos na silang makapag-usap, ay dahan-dahan din namang dumilim ang paligid sa kinaroroonan ni Roble. Lumipas ang ilang minuto at tuluyan nang nakabalik si Roble sa aktwal na mundo. Paglabas niya ng kanyang silid, ay nadatnan niya ang kanyang maestro na hinahawakan ang buntot paging dala niya. Agad namang lumapit dito si Roble upang tanungin ang mga ito sa kanilang ginagawa. Magandang umaga, Roble. Nasaan pala yung kalis? Tanong ng kumpare ni Nong Jem. Ito po. Ito po yung kalis na tinutukoy ninyo. Sagot naman dito ni Roble habang iniaalis sa kanyang leeg ang medalyon ng kalis. Nang nakuha na ito ng kumpare ni Nong Jem, ay agad din namang tiningnan nito ang kwintas na hawak niya. Gulat na gulat ang kumpare ni Nong Jem noong mga oras na yon sa hindi malamang dahilan. Napakagandang likha. Purihin ang Diyos. Wika ng kumpare ni Nong Jem habang binabasa ang mga katagang nakasulat sa medalyon. Napakarami kasing mga simbolo at mga nakaukit na mga salita sa medalyong nakuha ni Roble. Halos hindi yun nagagawang titigan ni Roble dahil sa nakakaramdam siya ng pagkahilo sa tuwing tinatangka niyang basahin ang mga ito. Ano ho bang nakasulat dyan? Tanong naman dito ni Roble. Mga usal, Roble, na maaari mong sanayin upang magamit mo ang kapangyarihan ng mga elemento ng kalikasan. Maaaring ang unang datong nagmay-ari nito ang umukit sa mga usal upang hindi makalimutan ng kanyang tribo ang lihim na karunungang taglay nito. Sagot naman ng kumpare ni Nong Jem. Dahil sa hindi na alam ni Roble ang mga pinagsasasabi nito, ay pinili na lang niyang manahimik. Hinintay niyang matapos ang kumpare ni Nong Jem sa kanyang ginagawa bago ito kinausap ni Roble ng masinsinan tungkol sa mga ginawa ng mga maranhig noong mga panahong naglalakbay siya sa pinaglagakan ng kalis. Ilang oras ang hinintay ni Roble upang matapos sa pagbabasa ng medalyon ang kumpare ni Nong Jem. Natapos na sila Robleng kumain ng pananghalian, pero ang kumpare ni Nong Jem ay patuloy pa rin sa pagsusulat ng mga nilalaman ng medalyon. Hindi na yon hinintay ni Roble dahil sa alam niyang matatagalan pa ito bago matapos ang kanyang ginagawa. Pinili na muna ng magmaestrong mamingwit sa dalampasigan habang nag-uusap. Nong Jem, meron ka bang balita sa baryo ng mga maranhig? Tanong dito ni Roble. Wala, Roble. Walang nakakaalam sa mga pinaggagawa ng mga maranhig sa kanilang lugar. Wala din naman kasing nagtatangkang puntahan yon dahil sa marami na itong nabiktimang tao sa ating baryo. Yan ang ikinakabahala ko, Roble. Dahil alam kong merong darating na araw na tuluyan na tayong sasakupin ng mga kauri mo. Kaya hindi dapat tayong makampante sa ating mga taglay na karunungan. Hindi din natin alam ang abilidad ng ibang datong naghihintay sa mga kauri nitong matuklasan ang kanyang himlayan. Walang makakapagsabi, Roble, kung ano ang gagawing hakbang ng mga ito upang tuluyan na tayong mapuksa sa mundo. Sagot naman sa kanya ng kanyang maestro. Sige ho, maestro. Mamayang gabi ay tutunguhin ko ang baryong yon. Sagot ni Roble. Gawin mo ang nais mo, Roble. Basta palagi kang mag-iingat. Ilang oras ang lumipas at napagpasyahan na nila Nong Jem na bumalik na sa tahanan ng kanyang kumpare.
Nadatnan nila yung tulog na tulog sa mismong mesang pinagbabasahan ito ng medalyon ni Ruble. Nang makita ito ni Ruble, ay agad niya rin namang kinuha ang medalyon. Nung Jem, pupunta muna ako sa bahay natin. Titingnan ko lang ang katayuan nito. Wika ni Ruble sa kanyang maestro. Tumangulang naman si Nong Jem bilang pagsang-ayon dito. Nang marating ni Ruble ang kanilang tahanan, ay nadatnan niyang napakadumi na nito. Nang makita ito ni Ruble, ay agad din naman itong kumuha ng walis upang maglinis sa paligid. Habang naglilinis siya ay merong dumating na isang panauhin na bago sa kanyang paningin. Magandang hapon, Alberto. Hehe. Wika nito kay Ruble. Agad namang napalingon dito si Ruble dahil sa kilala niya ang pangalang yon. Sino ka? Tanong niya dito. Di mo ba nakikilala ang ama ng maranhig na nagsalin sa iyo ng kapangyarihan? Wala kang galang ah. Sagot naman ng nilalang nakausap ni Ruble. Kasabay ng binitawang pangungusap nito ay ang pagsunggab nito kay Ruble. Napadapa si Ruble sa lupa habang nakadagan sa kanya ang nilalang na kanyang nasilayan. Nagpupumiglas na si Ruble nung mga oras na yon dahil sa lakas ng pagkakadagan sa kanya. Nang dahan-dahan ang humahaba ang mga matatalas na kuko ng maranhig na yon, at agad din namang tinawag ni Ruble ang kalis na kanyang kasangga. Di naman siya binigo nito at agad din namang lumitaw yon sa harapan ng nilalang na nakadagan sa kanya. Sinaksak nito ang maranhig na katunggali ni Ruble na siyang naging sanhi ng pagkamatay nito. Pagbangon ni Ruble sa kanyang kinatatayuan, ay laking gulat na lamang niya nang makita niya ang maranhig na nakatayo rin sa kanyang harapan. Malakas ang kalis pero hindi ako basta-basta maranhig. Wika ni Amon. Habang nagsasalita itong si Amon, ay siya namang pagdami ng bilang na animoy, meron itong kakayahang lumikha ng ilusyon. Paglalarawan ni Ruble kay Amon, ay meron itong suot na mahabang talubong na sumasayad sa lupa. Meron din itong singsing sa lahat ng daliri nito at kulay puting mahabang buhok. Nakita din ni Ruble ang nakasambit na armas nito sa likod ng kanyang talubong. Hindi mawari ni Ruble kung espadang buto ba yun o latigong gawa sa buto ng tao. Matapos nitong magsalita ay sinugod ulit yon ng kalis. Hinayaan na muna ni Ruble na ang kalis ang sumugod upang maunawaan nito ang taglay na kapangyarihan ni Amon. Paglapit ng kalis ay pinahaba nito ang kanyang sandata at walang pagdadalawang isip na hinataw ang kinaroroonan ng mga ilusyong ginawa ni Amon. Sabi ko naman sa iyo, Alberto, hindi mo ko kakayanin. Bulong ni Amon kay Ruble. Gulat na gulat si Ruble noong mga oras na yon dahil sa lakas ng maranhig na kanyang kaharap. Parang nakikipaglaro lang ang maranhig na yon sa kalis na siyang kapangyarihan ni Ruble. Wala naman akong masamang hangarin ngayon. Nais ko lang makita ang taong pinagsalina ng anak ko ng dugo niya. Hanggang sa muli, batang maranhig. Dagdag pa ni Amon. Kasabay ng pagsasalita nito ay ang paglaho ng lahat ng ilusyong naroroon. Dahil sa gulat ni Ruble, ay hindi niya munang pinabalik si Amon sa kanyang medalyon. Nagmasid pa sila ng ilang minuto sa paligid upang masigurong wala ng ibang kalaban ang nagmamasid. Matapos makapagmasid ni Ruble, ay agad din namang bumalik ang kalis sa kanyang medalyon. Ruble. Nakita mo na ang ama mo.
Masosorpresa ka, Ruble. Dahil sa pagbangon ng ama ni Amon, ay masisilayan mo ang lahat ng panaginip mong iyong kinakatakutan. Di yun pumunta rito ng sawala lang. Alam mo ba yun, Ruble? Malamang hindi. Wika ng demonyong kasangga ni Ruble. Matapos itong marinig ni Ruble, ay pilit niya itong tinandaan upang maging handa sa kakaharapin niyang laban. Pagpasok niya sa silid ng kanyang maestro, ay nilisan niya ito upang hindi yun pamugaran ng mga hayop na ligaw. Maaari kasing merong tumirang ahas sa bahay nila Ruble dahil sa marami itong maliliit na butas sa dingding. Matapos niyang makapaglinis sa kanilang tirahan, ay agaran din ang paglisan niya sa lugar na yon upang bumalik na sa bahay ng kumpare ng kanyang maestro. Nadatna ni Ruble sila nung Jem na nag-iimbak ng kanilang mga panggatong. Nung Jem, tapos ko nang ayusin ang ating bahay. Mamaya tutungo ako sa baryo ng mga maranhig upang magmasid. Wika ni Ruble paglapit niya sa magkumpare. Ruble, pero bago ka tumungo doon, ay dalhin mo itong buntot paging nakuha mo. Malaki ang maitutulong nito sa'yo. Sagot naman ni Nong Jem. Matapos nilang makapag-usap, ay tumulong na din si Ruble sa mga ito upang mas mapadali ang kanilang gawain. Lumipas pa ang oras at sumapit na nga ang gabi ng mismong araw na yon. Nang nakakain na sila ng hapunan, ay agad din namang nag-ayos si Ruble ng mga gamit na kanyang dadalhin sa baryo ng mga maranhig. Ang tanging dinala niya lamang noong mga oras na yon ay ang buntot pagi, tubig na may asin na punong-puno ng usal, at ang patalim na baging ng sinukuan. Punong-puno yon ng kargang dasal dahil maging si Ruble ay hirap na hirap sa paghawak dito. Animoy kapag hinahawakan ni Ruble ang sinukuang yon, ay nakakaramdam siya ng pagkasunog sa kanyang mga balat. Pero dahil sa sanay na siya sa ganoong uri ng pakiramdam, ay hindi na niya ito iniinda. Mas iniisip pa ni Ruble noong mga oras na yon ang maaaring mangyari sa baryo ng mga maranhig. Pagsapit ng 7:00 ng gabi, ay tumungo na nga si Ruble sa pugad ng kanyang mga kauri. Habang naglalakad si Ruble sa kabundukan ng Tubahon, ay napansin niyang kakaiba na ang kanyang dinaraanan. Sa bawat paglakad kasi ni Ruble sa unang bundok na kanyang dadaanan, ay kapansin-pansin ang simoy ng salot sa lugar na yon. Ramdam niyang merong kakaiba sa lugar na yon, kaya ang ginawa niya ay dobleng pag-iingat at maiging pagmamasid sa paligid. Nang makababa na siya sa unang bundok, ay hindi nga siya nagkamali ng hinala. 7 mambabarang ang gumagawa ng ritual sa mismong paanan ng bundok na yon. Halos pagpiestahan ng mga ito ang mga insekto dahil sa kanilang ritual na ginagawa. Dahil sa hindi napansin ng mga mambabarang si Ruble, ay mas pinili niya na munang pagmasdan ang ginagawa ng mga ito. Ayon kay Ruble, na ang nakita niyang ritual na ginagawa ng mga mambabarang na yon ay para sa pagbigay ng sakit sa maraming tao. Minsan na niyang nasilayan yon sa kanyang panaginip. Napapaligiran ang 7 mambabarang na yon ng mga sulong nakabaon sa lupang sumisimbolo ng pentagramo. Baliktad ang pentagramong ginuhit ng mambabarang na yon na siyang sumisimbolo sa dyablo. Habang nag-uusal ng mga engkantasyon ang mga mambabarang na yon, ay hindi na pinahintulutan ni Ruble na matapos pa ang kanilang ginagawa. Ruble naman, hayaan mo na yan. Hindi yan ang misyon mo. Hindi yan saklaw ng iyong responsibilidad. Ang responsibilidad mo ay ang iligtas ang iyong pinakamamahal na maestro.
Hindi ba, Roble? Wika ng demonyo sa isipan ni Roble. Hindi lang ang maestro ko ang aking nais iligtas. Pakatatandaan mo yan, demonyo. Sagot naman dito ni Roble. Magaling, Roble. Magaling. Panindigan mo yung sinasabi mo. Dahil kapag ipinakita ko sa iyo ang iyong kinabukasan, baka magulat ka. Matapos nilang makapag-usap ng demonyo, ay dahan-dahan naman naging isang maranhig si Roble. Nang makalapit na siya sa mga mambabarang na yon, ay tinanong niya ito ng kanilang ginagawa. Huwag kang makialam dito, maranhig, sapagkat hindi mo talo ang aming lahi. Kaming tagasunod ng mga datong namumuno sa uri mo ay napag-utusan lamang na magkalat ng salot sa lugar na ito. Tanda ng pagbabalik kapangyarihan ng mga maranhig. Sa loob ng ilang linggong pamamahala nila, ay nakipag-isa na ang iba pang angkan na kanilang tagasunod. Bumalik ka na sa baryo at kakalimutan namin ang pangyayaring ito. Sagot naman sa kanya ng isang mambabarang na nasa gitna ng ritual. Anong uri ang sinasabi mo? Wala akong kinikilalang dato na uri ko. Sagot naman ni Roble na nakaanyong maranhig na. Nang marinig yon ng mga mambabarang, ay labis-labis nilang ikinagalit ang kapangahasan ni Roble. Animoy hindi matanggap ng mga ito ang pang-iinsulto ng isang hamak na maranhig. Hindi mo ata narinig ang sinasabi ko, maranhig. Umuwi ka na't kakalimutan namin ang kapangahasang ito. Sagot naman ng mambabarang. Itigil niyo muna yung ginagawa niyo at uuwi ako. Sagot naman ni Roble. Dahil sa pagkawalang respeto ni Roble sa mga nilalang na yon, ay hindi na ito nakapagtimpi pang muli sa kanya. Matapos makapag-wika ni Roble, ay kasabay naman ito ang unti-unting pagbabago ng kaanyuan ng mga mambabarang na yon. Lumipas ang ilang minuto at naging halimaw na ang mga ito. Ang isang mambabarang na nasilayan ni Roble ay biglang naging isang dambuhalang halimaw na merong pagkakahawig sa isang kabayo. Ang ulo ng nilalang na yon ay maihahawig mo sa bungo ng kabayo. Ayon kay Roble, lubog na lubog din ang katawan nito at meron yung mahahabang mga kuko sa kanyang mga daliri. Sa bawat paglakad ng nilalang na yon, ay siya namang paglaway nito ng walang tigil. Humihinga din ito ng malalim na parabang kinakausap no ng hangin. Ang anim namang mambabarang na naroon ay biglang naging isang nilalang na natatakpan ng mahabang buhok sa buo nitong katawan. Ang tanging nakausli lang sa mga nilalang na yon ay ang buntot nitong merong matalas na buto sa dulo. Mahahaba din ang balikat at braso ng nilalang na yon na siyang ginagamit ng mga ito sa kanilang paglalakad at pagtalon. Ayon kay Roble na ang mga insektong nasa loob ng ginagawa nilang ritual ay tumutulong din sa mga ito upang labanan siya. Huwag mong kalimutan, maranhig. Hindi kami magiging kaanib ng uri mo kung mga ordinaryo kaming mambabarang. Kaming mga pinagkalooban ng kapangyarihan ng demonyo ang siyang tatapos sa buhay mo. Wika ng nilalang na merong ulo ng kabayo. Kalis, kailangan kita. Wika ni Roble sa kanyang isipan. Matapos itong tawagin ni Roble, ay bigla naman yung lumitaw sa kanyang harapan na siyang labis na ikinagulat ng mga mambabarang. Animoy ang mga ito ay nagmistulang mga asong nabahag ang buntot, paglitaw ng kalis na siyang kasangga ni Roble. Matapos nitong lumitaw ay hindi na yon nagdalawang isip pa
nasugurin ang mga nilalang na gumagawa ng salot sa kabundukan ng Tubahon. Kisap mata lang ang pagitan ng naputulan ng leeg ng kalis ang isa sa mga mambabarang. Dahil sa ginawa ng kalis na yon, ay agara naman ang pagganti ng mga mambabarang. Tinawag nila ang hindi mabilang na mga insekto upang palibutan si Roble. Maging ang mga lintang gumagapang sa lupa ay nakadikit na kay Roble habang sinisipsip ng mga ito ang kanyang dugo sa katawan. Linta! Akala nyo babalik ako sa pagiging uod? Kagaya nyo ay hindi ako ordinaryong demonyo! Sigaw dito ni Roble nang mapansin niyang napakarami ng linta ang gumagapang sa kanyang mga paa. Kasabay ng pagsisigaw ni Roble ay ang pagwasiwas ng mga paa nito upang matanggal ang mga lintang nakakapit sa kanyang balat. Agad din niyang sinugod ang mga mambabarang upang kitilan ito ng buhay. Ang kalis naman noong mga oras na yon ay napaslang na ang 4 sa mga mambabarang. Nang makalapit si Roble sa isang mambabarang na naroon, ay agad din naman niya itong hinawakan sa ulo upang balian. Napaka-brutal, Roble! Isa ka talagang demonyo! Wika ng demonyong nasa isipan niya. Ang tanging paraan upang magapi ang demonyo ay ang maging isang demonyong mas malakas dito. Sagot naman ni Roble. Matapos nilang mapaslang ang lahat ng mambabarang na yon, ay agad din namang naghukay si Roble ng malalim na balon upang ilibing ang mga bangkay nito. Ang kalis naman ay itinarak ang kanyang sandata sa lugar na ginawa ng pentagramo upang matigil na ang salot na kumakalat sa paligid. Nang nagawa na nila ang dapat nilang gawin sa lugar na yon, ay nagpatuloy na rin si Roble sa kanyang paglalakad. Alam niyang alam na ng mga datu ng mga maranhig ang ginawa niya sa mga galamay nito. Noong mismong oras ding yon, ay hindi na inisip ni Roble ang pagmamasid sa lugar na kanyang kinagisnan. Wala na siyang pakialam kung magkakaroon ng digmaan laban sa kanya at sa mga maranhig na naroon sa baryong kanyang pupuntahan. Huwag kang mag-alala, Roble. Hindi kita tatalikuran. Wika sa kanya ng kalis. Alam kasi ng kalis na yon kung ano ang nararamdaman ni Roble sa kanyang puso. Alisin mo ang iyong pagdududa upang hindi maapektuhan ang aking lakas. Dagdag pa ng kalis. Nang natawid na nila ang pangatlong bundok, doon ay nakakita sila ng isang aswang na merong alagang buhaya. Nakatitig lang ito sa kanila noong mga oras na yon. Alam ni Roble na kanina pa sila nito pinagmamasdan, pero binaliwala niya lamang ito. Dahil sa alam niya sa kanyang sarili na hindi naman yon gagawa ng hakbang upang kalabanin siya. Nakasabit lang ang aswang na yon sa isang puno habang nasa ilalim ang buwayang alaga nito. Kitang-kita yon ni Roble kahit napakadilim ng lugar dahil sa nanlilisik nitong mga mata. Nang tinitigan yon ni Roble ay agaran din naman itong umalis sa kinaroroonan nito nang makita niya rin ang buntot paging hawak ni Roble. Ang bigat ng buntot na to. Bakit kaya? Tanong ni Roble sa kanyang isipan. Hindi kasi normal ang bigat ng buntot paging hawak niya dahil mula noong naiahon niya ito sa kuweba, animoy umiiba ang bigat ng buntot paging yon sa tuwing nadadapo si Roble sa lugar kung saan merong mga nilalang na may bahid ng kasamaan. Doon niya din naalala ang sinabi ng kumpare ni Nong Jem na, Sa bawat pagbigat ng buntot paging hawak mo, ay indikasyon yan na merong mga nilalang na masama ang bahid na kalooban ang malapit sa iyo. Pag-alis ng nilalang na yon,
ay nagpatuloy naman si Roble sa kanyang paglalakad. Magbabandang 9:00 pa lamang ng gabi ay narating na ni Roble ang pang-apat na bundok. Di na niya piniling tumakbo upang kahit papaano'y hindi mabawasan ang kanyang lakas na maaari niyang gamitin sa digmaang kanyang inaasahan. Kaya lamang tumatagal si Roble sa kanyang paglalakbay dahil nais niyang maisip ng mga datu ng mga maranhig na hindi na siya nagpatuloy sa kanyang binabalak. Habang naglalakad si Roble sa bundok, ay napakaraming nagpaparamdam sa kanya na mga nilalang. Ang iba ay mga ligaw na kaluluwa, samantalang ang iba naman ay mga tamawong naninirahan sa kabundukan. Dahil sa lakas ng puder at bakod ni Roble, ay nagagambala niya ang katahimikan ng mga nilalang na yon. Wala naman siyang pagpipilian kung hindi ang itaas ang kanyang proteksyon upang maging ligtas siya sa mga maaaring mangyaring hindi inaasahan. Pagdating niya sa ika-6 na bundok, ay doon na niya nasilayan ang parolang kanyang palatandaan. Doon ay unti-unti na niyang nasilayan ang mga maranhig na nagsisiyahan sa dati nilang baryo. Maliban pa sa mga pagsisiyahang yon, ay napansin din ni Roble ang pag-iba ng itsura ng baryong kanyang kinagisnan. Okay, hanggang dito pa lang yung nasisend sa atin na maranhig. So maghihintay muna tayo. Tapos kay Goyang naman, ang konti pa lang nung nasisend sa atin, kaya maghihintay pa tayo ulit. Hindi ko pa yung pwedeng ilapag. So ang mangyayari ngayon, baka mga one-hit delete story tayo. Abangan nyo yung isa kong kwento na uwak-uwak. Kwento yun tungkol sa aswang. True story. Parang ngayon lang atang taon nangyari. Check ko pa rin yung email sa akin. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.